Yeah. Wow, sarap maligo sa pool. Grabe. Ana. Naks naman. Hey, Karen. Sana ano. Hello. Mas inagahan na. Oo nga eh. Para Batch nakapag-swimming 1988 to. muna, Oo, ng Pangasinan National High School. Ay, dito kami sa 20 years Viewfront after. Resort. After 20 years. After 20 years. Asus? Yan. Wow, ganda ng view. Grabe. Yung babala pa yun. Ilang months na yan? 9 years, ha? Ayun ang may-ari. Naka-orange. With Annalyn. Kailangan ng milyon. Grill. Correct po, di ba? Nayari mo mga wheat na kin. Ay. Nayari mo mga wheat na panangan. Kaya lang may charge. Hindi ba for sale yung kabilang Magkano yun? Let's say, para... kaya pala nga ako parang. Kasi dati-dati nga po may bako. Pero nga. Hi. Ito yung bakod niya. Kasi lugi Video mo eh. daw siya. Lugi eh. O simula pa hanggang Available ako. available pa yan. Single. Single siya pag kasama kami. Really outing, pwede siyang Hello. O, ayan. Okay na. Ay, asa na ba? Ayun. Asa na ba? Napunta. Ayun. Wala. Okay. Actually, Lux. ito yung shade namin. Ayan. Shade na yun. Ayan, si Ted po yun. Yes, si Ted yun. Yeah. Good. Hello. Yeah. Hanap kita ng ano, Hindi. hanap kita ng boyfriend. Parang tinapay lang namin sa... Hanap kita ng papasan. Yep. Yep. Flip Mino, ano siya, Later, kasi yung pang-upload talaga sa YouTube. yung mga Oo. shed na Yan ang gamit niya. Tapos, ilang beses niya na ano, okay lang. Dapat nakunan Cute siya. tayo nung sumasayaw tayo ng ano ah. Mo, yung sintas mo na Oo nga eh. Asan sintas? Ayun! Ay, nawala pala. O, diba? Ayan, ang class. 1988. Woo! Kasi mapapanis lang. pala, Jerry. 6 na yung pinaka